circle ng pamilya ni Pangulong Bongbong Marcos at iniling ni Goo sa kaibigan niya na ilapit siya sa kontak nito dahil ipit na siya sa tatago na. Yun, meron pa lang pinakita na dito ang papapagulawan ng sasabi ng totoo. May nasiraan, no? Truck, bite na ba? Yes, like, ano ba yan? Tulay na yan, oh. Wow, galing. Diyan pala yung pinarata, oh. Galing, oh. Malapit na yun. Tinapias, oh.
Parang EDSA na to. Ang basa ng sandal. Ayan. Sabi, dito sa public parking. Ayan, oh. So, yan ay gagawin Sa 1 month yata ang patigas eh. dahil ang physical area building kapag yung arrangement. So, inuna na sa public. Kasi kinabumaga at physical yan. Magiging appearance. Napakahaba. Basta kapag ito ang so, pagdating ng hapon, ito magiging video conference naman sa hanggang hapon ng FCC 106. So, yung umaga, maraming sa natin na monotel na at pagdating ng hapon, at ang nagagawa ng fees naman, ang magiging may pagbago ng pagkal dito sa Nakabuloy. So, sa hapon na yun, ang informasyon natin, isa sa dito ng kanyang mga abogado. So, nagkaroon ng pagtulong sa kanyang leader dito. Ba? Oh, what? Saan ba ito sa kaliwa? Tuban na to. Jeepney. Philippine Jeepney. Ano? Upo. Sa kakain naman. Red light. Okay ako dito magantay. Nagbebenta kayo ng ating pagkakatabi na mga higatan dito Kuya Pedro at ang lahat ay may pwesto ng 45 pesos. Ayon ni Ma'am Sara, may pwesto ng higatan sa Kumay. Hinihintay pa nila Kuya Pedro. Pa 45 pesos ang pinakahintay nila. Hinihintay pa nila yung 42 pesos na broken rice
na pwede pang mabilis ang ating mga kababayan. Ang pinapanggit kasi nila, yan isa yan sa pinapanggang ngayon sa Intercity sa Bulacan, 42 pesos. Matapos na dumating na rin yan, at dahil na rin yan sa mas mababang natin pa, gusto na pinawasan na sa taripan mula sa 30 sa 15% sa mga imported rice po yung pelo. Yan na pala yun. Yan na ang epekto ng pinababang tarifa sa imported na bigas pala. Pero ngayon, kung ilang natin kita dito sa mga palengke, pasok mo rito sa mga mamimili, lalo pag meron sila ng option o mapagpipilian ng murang bigas. Ito ang dahilan kaya nililipandahan naman nila. Kahit na may 45 pesos, limitado pa rin ang bentahan hanggang maaari na sa 5 kilo lang o sa pamangkimal pa nila binibenta. Dahil ang pangapa ng mga retailer, Kuya Melo, kasi baka bumili ng marami yung ilan, kusako-sako, kasi meron daw gusto bumili sa kanila kusako-sako, baka gawin naman, Biyahan, bigyan pagkalabas ng palengke ng mas mahal na presyo, so sayang naman lang sa mga kapili ng napagsulong bilang mga kababayan. Pakinggan natin ang iba plan. Buti naman nagkakaroon na rin kami ng mababang presyo. Dati, Napakabit na driver. hindi magtuloy-tuloy ang supply. Kilala mo yan. Wala raw kita ang rice mill dyan pagka Gerards. kaya konti lang napapabigay sa amin. Meron namang makukuha na siguro mas hindi lang maganda na 45 para mag-continue sa mababang presyo. May makukuha ng 40 pesos. Meron din siguro dyan. Baka hindi lang masyadong maganda yun. Pero maglalagay kami. Kung meron pa, kaya balik na kung pinapakyaw yung mga pang-port ito. Sa ngayon, ang nakukulang-kulang nila sa 45 pesos. 434637. ABL. Ayan yan, okay yan, okay yan, okay yan. Mapagbigay, kaya dapat ganyan mga driver para walang traffic.